Hi! Hello mga momshies! So ngayon meron na naman tayong aambushin o bibiglaing susurpresahin na social climber. Kung anong ginagawa niya ngayon. Actually hindi niya talaga alam na pupunta ako. Tingnan natin kung sino nandito. Surpresahin natin siya. Tao po. Andiyan po si Nonon? Si Nonon? Ha! Tchadan! Surprise! Ha? Kanang ano? Hindi. Surprise ka, nabigla ka. So, nandito na ako ngayon kina Nonon. Dito kung saan eksakto siya nag-work sa RM Pepay and Lalay. Ayan. Antari. Siyempre, pag pumunta ako rito, hindi naman ako pwedeng istorbohin ka lang basta-basta. O-order din tayo. O-order din ako. Okay lang ba na ma-ambush na rin kita ngayon? Sabi niya, oo, parang wala na siyang choice. Andito na rin naman ako. Sige, order mo na ako ng food. Ano mo po? Rice. Order na RM. Ano yung RM? Remember me. Remember me. Remember me when Pepay and Pag Lalay. ano ba, pag makakain ka na tapos maaalala mo siya. Oo. So, titignan natin mo yung mga maaalala. And si Nonon yung mag-a-assist sa akin dito. So, syempre, habang wala pa siya masyadong customer. Tsaka tinaon ko talaga. Ito ka po kayo. Ikaw, ano sa'yo? Noon, i-guide siya noon. Pwedeng lagyan ng lemonsito tsaka yung black pepper noon. Ayan, sige. Tiniming ko talaga na sabi ko, noon punta ako dyan yung patay na oras, yung wala mo na masyadong customer para hindi ka rin maabala sa work mo. And of course, kasama ko rin yung mga momshies and mga kasamahan niya dito sa sa kanilang work sa RM. So, paano ko siya titimplahan? Ito kakaiba to sa akin. Kakaiba to ha, kasi Ano si Mia kanang favorite niya? ano siya, soup. So, pakita ko sa inyo. Black pepper noon. Ayan. So, lalagyan ng pepper and lemonsito, yung kalamansi. Toyo, Tsaka kalamansi. kalamansi. Ano ka ng Sili, wag muna. tsaka Mukhang malasa talaga ha. itong ano mo to, share. Nababahinga ko sa paminta. I-mix natin ng bongga. Okay. Ayan! Saktong-sakto. Mula sa Remember Me ni Pepay and Lalay ang taray. So, dito ako ngayon kay Nonon sa kanyang work. Kung saan ikaw ay ano rito? Anong work? Taga ano, serve at tsaka Waitress? Oo. Waitress! Babae daw, waitress. Okay. So, bago ang lahat, kamusta ka muna, Nonon? Okay lang, laban sa kinabuhi. Laban sa kinabuhi. Napakarami na rin dumarating ng mga blessings sa'yo. And yung mga... Birthday ko bukas. Birthday mo bukas! Ay, happy birthday! Advance happy birthday! May plano na ba? Iwan ko kay ano. Kanino? Sa mga... Wala pa yung paramdam. Ipaparamdam. Happy birthday! Yes. Balaman natin yan. Advance happy birthday sa'yo, March 9. Okay, March 9 na kanyang birthday. Kamusta muna? Biglang pumutok yung pangalan mo, alam mo yun, bigla kang nag-boom. Kamusta yung feeling mo? Kamusta experience mo? Happy din. Ano mo talaga din, mag-vlog. Ano ba? Na happy. Na-excite ka? Oo. Okay. Kasi marami na nagko-comment, ganyan. Tapos may nag-abang ng vlog, tapos may mag-chat-chat na, Nonon, kailan ka ba mag-upload? Ano? Ang sarap ba? Ang lasa. Marami nag-aabang din. Ang lasa ng karne. Marami nag-aabang na rin ng mga vlogs na gagawin mo. Okay. Marami na rin taong gusto nagbibigay, nagpapahati ng blessings, di ba? Ano masasabi mo doon sa kanila? Masasabi ko talaga sa lahat ng nagbigay ng blessing sa akin ay maraming salamat po Then sobrang happy ko. Ay! Sobra, di ba? Kamusta na yung bahay mo pala? Kanang okay lang, hindi naman tumutulo pero may plano pa sila sila diba man sa mga paggawa ng bahay sa mga
Sino nakatira doon ngayon? Sa Nandanisyaw. Kapatid ni Diva. Hindi. Ay, doon sa amin. Oo, sa bahay. Ako lang. Pag gabi lang ako uuwi. Pag ano. Asan ang parents mo? Wala naman. Ay, wala naman. May tatay ako pero ano. Nandun sa Bukidnon. May ano na. Ay, may ibang family. So, ikaw talaga ngayon dito is mag-isa ka lang talaga. Okay. Wala ka namang pag-ibig o Wala. sa. Lagi, wala. Wala. Dati. Kaya wala na. Wala pa nga. Pero nagpaparamdam. Hindi ko. Nagpaparamdam ulit kasi Hindi ko nire-reply yan. focus ka muna kung ano talaga yung gusto mong gawin. Unahin mo muna rin yung sarili mo. Gusto mo na sa vlog mo noon. Kasi maraming natutuwa sa'yo, di ba? Okay, kamusta yung ibang mga ano? May mga nakakausap ka na ba mga fans and followers? Oo. Nag-i-English sila? Oo, kandi. Ay, yung May mga English din. yung si Madam Fransky yung nag-video call sa amin doon sa ano. Pero Bisaya man. Bisaya din, kaya okay lang. Yung pa sa US ba? Siya mo ano nag-doon sa ako nag-sponsor. Ng bahay. That's good. Uy, ang sarap nito, ha? Favorite kaya yan. Hindi ako actually kanina nagla-live ako, di ba, nakailang saging ako. Sabi ko, ako magkakanin. Mas gusto Pero ang sarap. lagyan mo ng sili. Ang bongga. Kanina dito si Batwing kumakain din. Okay. Dito sa trabaho mo, ilang araw ang pasok mo? Ano? Hanggang ano lang sa third day. Monday to sa third. Monday to Saturday. Pag Sunday, sarado po kayo. Okay. Tapos, anong ginagawa mo kapag Sunday? Sunday ano ka na ito, gala-gala, ano ba, manghanap ng content. Magpasyal. Nag-iisip ka na. O if ever, gusto mo ng content o kailangan mo, sabi ka lang, ha? Tulungan kita kung ano yung pwede mong gawin, kung ano yung pwede mong magawa. No? Okay. Sa ngayon, mag-isa ka lang doon sa bahay, tapos syempre walang jowa, ang family, ang friends. Gano'n ka nakatagal na namumuhay mag-isa? Ano, mga 3 years na. Ever since. So bago ka dito waitress, meron ka pa ibang work? Oo, ay, yung sa campus dati ni Brenda. Okay. Yan kami ni Bakang. Sa ano? Then, Hanggang saan punta ako dito. matagal ka na rito. Oo. Anong taon ka na? Ano, ilan gani ko kapuante? 2 years na rin. Kasi parang, hindi, 2018 yata yung bar niya. Si Brenda, di ba? Oo. Oo, wala pa ako. Na 2 years na lagi. Ikaw dito. Okay naman, hindi ka naman struggle sa ano. Siyempre, lalo na mag-isa ka lang din naman. Hindi ka naman nahihirapan. Hindi naman. Kailan ka huli nagka-jowa? Ano, yung dati yung pag ano ni Madam pag-uwi niya dito. 20, anong taon? 2020. 2020. Bago lang yun iwalay sa November pa. Nahiwalay niyo lang? Oo. Kasi may ano siya, oy. May bakla din. May iba pa na Bex. Ano ba yan? Ang dami naman yung ano. Ang dami naman yung collection. Uy, ang sarap. Naiinis ako. Okay, ngayon naman pag-usapan naman natin yung pagbablog mo. Ano ba mga gusto mong ginagawa? Ano bang hilig mong gawin? Yung mga ginagawa ko gusto ko. Gaya ng Loto, tapos ano. magluto. Kasi ako sa nagtitimpla nito or sila ate. Okay. Tapos may vlog din ako na yung naglalaba ako. Tapos ano ba yun? Basta marami. Mga everyday routine mo. Mula dito hanggang doon sa tinitira mo, ilang oras ang biyahe mo? Hindi naman maurasan. Hindi malayo? Oo. Minute lang. Gano'n kalayo? Ewan ko gano'n pala. Hindi ko ma-estimate. Pero mahabal lang din. Kanang dyan lang sa highway tapos paano dayon pasulod. Yung dinadaan-daan nila umiyak at pagpunta nila sa akin.
Ah, okay. Kasi nakita ko nga, parang may mga papasok pa na Oo, lalakarin. Hanggang highway lang ako magpahati ng motor. Highway, tapos papasok ka Oo. maglalakad. Mm. So, ngayon okay na rin naman yung bahay mo. Oo, hindi na ako natutuluan. Oo. Relax na. Oo, kasi syempre nga naman, ang pasok mo rito, morning hanggang 6 Hanggang ng gabi. 5. Hanggang 5 ng hapon. O di pwede ka pang sumegway ng kahit ilang oras pala after mo dito. Or kailangan makauwi ka na din. O, kanang, ano pa may pag 5 kayo ano, hugas ng ano yan sa mga 6. Okay. So, 1 hour pet linis. Yes, okay. So, ngayon, anong ano mo? Ano mga naiisip mong, ano pa yung mga naiisip mong gawin para mas makilala ka nila? Gusto ko ano ka ng pag may ano bit pera magpapamot sa mga, diba may tingkalias kami na group chat o gusto ko mag-conduct ng ganyan. Gusto mo rin i-share sa iba Oo. yung mga natatanggap mong blessing. That's good. Gusto ko parang mga ano lang yung mga pagkain. Basta ano. Andi, tsaka minsan mag-live ka rin. Kahit nandito ako rin Oo. ngayon, wala nang masyadong tao. Mag-live ka. Oo. That's good. Okay din naman yun. Nakapag-live na ako ka ng pangalawan. Ang sarap. Ang sarap po nito. Hindi ko maiwasan. Ano ka ng pangpan, tanggal ng hangover. Hindi ko maiwasan. Isa pang kanin. Okay. So, eto na. Pangalawang kanin na po tayo. Akala ko ka ng ano, umuwi ka na sa Manila yung pag... Hindi pa. Nag-i-stay ako dito kasi hindi ko pa kayo naiisa-isa. Oo. Marami pa ako hindi napupuntahan ng mga social crime. So, Ano kayo yung si Ma'am Juliana, ay yung Juliana Gab, dapat ano, di ba bago lang Japon ko. Abang lang. sarap. Kasi kahit sa bawlong, gusto ko po ang bawlong. Nagpunta sila Brenda kinabili. Kasi ba't tinibili nga yun? Ikaw naman, paano mo nakilala sila Brenda? Ano, tagal naman, magkakilala na pagka yung... Paano kayo nagkakilala? Paano kayo nagkasama? Yung pag ano namin ni Bakang pagpunta sa kanilang bahay. Yung diba Japan kasi sa ulo. Kada mag-ano siya, uwi siya dito kay mag-ano kami kanang parang magtabok bitaw. Reunion? Oo. Sama-sama, magkikita-kita. Doon kayo nagkakilala? Oo. Pinakilala ka ni Bakang? Oo. Tapos ano din, din nauuna pa ako kay ano, kay Inday Katok sa kanila. Baguhan yung si Inday. Marami tagal na kayo nagkakasama. Tapos nagtrabaho ka sa bar niya. Oo. Kamusta si Brenda bilang kaibigan sa'yo? Ang mabait, sobrang bait talaga. Pag natural naman kung mag-ano siya kay kung may kasalanan ka. Magsalita, magalit siya. Magalit siya pero napaano sa hindi ko naman dinigding. Pero sa dati na ano ko niya. Meron na rin kayo naging hindi pagkakaunawaan ni Brenda. Hindi. Yan lang yung pinagalitan ko ako niya si Toy dati. Then mga 1 week. Kasi, Ano bang ano ba ginawa mo na? kung ano, 1 week hindi ako nagpapakita doon din. Pag ano doon. Okay. Punta ko doon ako. Nagsusuli ako sa kanya doon. Ba't hindi ka nagpapakita? Na ano pa ako ba? Ito na, numero kang nahiya na ako. Ano. Oo. Sabi ni Bakang, punta ka doon. Ano. Ito. Ayan. Ang bongga nito, sarap ha. Ang tawag dito is RM, itong sabaw na to. Oo, ate. Itong, sarap. Magkano isang order? 40. Sarap. Promise. Iba to ha. Pang-ulam din siya talaga, promise. Hindi lang pang hangover. Ano mga pinakamalakot na araw dito pag ano? Manibigyan. Yung mga tanghalian. Yan, ani. Maraming Pati lahat, pati pasok, labas. Mga nasa palengke. Oo. So, Mga sarap. mga driver ng mga rila, abal-abal. Mabal. Matagal na po itong ano ninyo, tindahan. Ilan na ganit Matagal na, matagal na rin. 7 years na. 7 years. Oh, 7 Wow. years. So itong recipe minana pa sa inyong nanay ko ito, originally. Oo, sa ilang mga ano. Okay, no? Ang sarap kasi, kakaiba yung lasa.
So meron siya laman loob tsaka laman. Oh. Sarap. Okay, bago pa man ang lahat guys, ako, paubos na yung aking pangalawang kanin. Huwag niyo kalilimutan guys, i-like at i-follow sa kanyang Facebook page na Nonon Vlog. Nonon Vlog at sa kanyang YouTube channel na Nonon Vlog din. ang personal account sa Facebook na Nonski Arat. Nonski Arat. Bakit Arat? Arat ang anak ko. Apelido rin talaga. Okay, kasi parang binaliktad na Tara. Oh. So, Nonski Arat. Thank you so much, Tara. Nabusog ako. Mukha mapapaulit talaga ako dito. Pero hindi naman dyan matatapos ng lahat. Siyempre, si Ma'am si Gia, meron pa salubong sa'yo. Hala! Kasi makako ko to sa kanya, sabi niya, Ma'am, gusto ko na makuha. Sabi ko, huwag mo nang kunin, kailangan dadalawin kita. Ayan. So you can be, Maraming salamat po, you can ma'am. be a champion by your own, kung ano man yung gusto mong gawin. Pag-husayin mo at galingan mo pa ng gusto. Maraming salamat po, Ma'am Sushi. And good luck sa mga vlog mo and advance happy birthday. Thank you. Muli ito po si Ma'am G. Maraming salamat guys. Ayan, sana supportahan niyo po lahat ng excuse me. Supportahan niyo lahat ng social climber and of course, Nonon Vlog. And special thanks to your ate Mia. Diba? Papasalamat ako kay Mia Kaloka. Maraming salamat po, BFF. Wow. And kay Brenda of course. At saka kay Madam Brenda, maraming salamat din. Ayan, sa lahat din ng mga fans and followers na tumutulong sa kanya, kay Nonon, thank you so much. Sa lahat ng Social Climber Squad, thank you so much. Ayan, muli din sa Ma'am G, thank you so much. Nakain pa ako, makitake out ako. Bye! Sarap. It's DJ.